umaga sa inyo mga ka-rider. Kahapon tanggal ako ng mga fairings, no? Kasi nilinisan natin yung kick frame nya. Kaya hindi ko na nabidyohan kasi unexpected naman. Tsaka napakatagal tanggalin kasi ito, no? Kaya hindi na ako nakapag-isip na mag-video pa. So ipapakita ko sa inyo. Ito yung sobrang hindi talaga namin natanggal, pero nagawa naman ng paraan. Yung bolts nya nagbilog at saka nag-stuck na, kaya napakahirap. Ayan pa, oh. So ito, hindi muna natin to lilinisan, no? Gagawin pa natin yan ng paraan kung paano matanggal yan. So ito, kasi kahapon pa to, tutuyo na to. Lilinisin na lang natin yung mga fairings nya, no? Okay.
ka-rider, tapos na tayo. So pagpasensyahan nyo na kung medyo anong tawag dito, yung maingay kasi umuulan, grabe yung ulan sa amin eh. So ayun, pasensya na kung maingay, hindi masyadong marinig. So bali ito, tatanggalin muna natin ito, no? Mahanapan natin ng paraan, saka natin ikakabit ulit kasi pangit naman kung ganyan. Okay, salamat mga ka-rider.